Yo, what's up mga nandito po na naman ang iyong lingkod. Popo si Agayo Tela from Salcido, Stern, Samar. Ngayon, ang gagawin ko po ngayon, una po sa lahat, unang-una po kasi nagsisimula pa lang naman po ako. Baguhan pa lang po ako sa pagbablog kaya pasensya na po kung yung hindi pa masyado akong confident kung paano magsalita in front of the camera. Pero huwag kayong mag-alala, gagawin kong lahat ng aking best hanggat kaya ko. I will do my best. I will drop everything. Diba English yun? Kaya huwag kalilimutan, English yun. So yun guys, yung gagawin ko po ay gagawa po ako ulit ng isang challenge. So nung una gumawa ako ng challenge, yung tutropahin o jujuwain challenge. Kaya ngayon, gagawin ko po ngayon is another bagong challenge na naman po ulit. At ngayon ko lang po din to gagawin. Sa isang basis ko lang po ito gagawin. Kaya ngayon guys, paalala lang po, munting paalala sa mga bata, huwag niyo pong gagayahin. Kung mayroon pong manonood na minor de edad, huwag niyong gagayahin kasi baka di nyo kayanin yung challenge. Okay, so katuwaan lang po to. So sana po masiyahan kayo sa panonood. So gagawin ko na po ito maya lang kasi hindi ko po to gagawin mag-isa. Ako lang kasi yung mahihirapan pag nag-iisip. Siyempre may kasama ako dito. Yung po yung mga katrupa, kamag-anak, pinsans. Basta ganun. Kasama ko sila. So yung kasama ko ngayon, yung mga pinsan ko po, sila po yung magiging makakatulong ko sa gagawin kong challenge. So ngayon guys, alam nyo ba kung ano yung gagawin kong challenge? Nakikita nyo ba to? Ano to? Ito lang naman po ay medyo maanghang. At may kasamang, nakikita nyo rin ba to? Hindi ko alam kung ano sa Tagalog to. Ang alam ko lang sili to. Ano sa Tagalog yung sili? Ano sa Tagalog yung sili? I-comment nyo lang po sa baba pag natapos ang vlog ko. Okay, so guys, yung challenge kong gagawin ko ay eat or answer. Sili. Diba? Excited na ba kayo? Ano kaya ang mga tanong? Sagutin natin mamaya. Okay? So ngayon guys, medyo kinakabahan ako, baka masyadong maanghang. First time ko rin tong kumain ng maanghang na sili. Pero kumakain din naman ako ng kinilaw. Alam nyo yung kinilaw. So ngayon guys, yun na po. Wala na akong masasabi. Nakalimutan ko. Ano pa ba? So mamaya na lang. Yo, what's up mga kasonggab? Nandito na po kami para simulan na po yung challenge. So ito na po ang kakainin namin. Ano to? Pansit canton lang naman with sili. Maanghang to. Iwan ko kung kayanin ng dalawang to. Pero ako, iwan ko rin kung kayanin ko. Kaya, sisimulan na namin yung challenge. Guys, may naisip na ba kayong mga tanong para sa akin? Ako nga ay wala pa rin naisip. Pero, nag-iisip na ako ng mga tanong ko mamaya. Sinong mo unang magtatanong? Pag di nakasagot, boy shit. Okay, so tuloy. Sorry, bad words yun. So tuloy yung record. Ano na ba? Ngayon guys, pinipiga ko yung yung sili para malasa, manamnam yung hanghang. Tingnan natin kung sino yung matapang. Pinchan challenge. Pinchan. Joke. Pinsan challenge. Eat or answer. In o sasagutin. Sinong maunang magtanong? Ikaw na. Ano tayo?
Pickpockball. Ikaw na. Puro. Pickpockball. Ako ang nanalo, kaya ako ang magtatanong. Ikaw naman talaga. Okay. So, ano kaya? Ito yung tanong ko, guys. Para sa kanilang dalawa. Sino ang crush nyo ngayon sa kasalukuyan? At kung siya nga ang crush nyo, ipakilala nyo siya sa harap ng camera, attitude niya, at saka ano ang pangalan niya, then ipaliwanag nyo kung bakit nyo siya crush. Yun po yung una kong tanong. Oh my God. Pag di nyo nasagot, kakain kayo ng sili with Sige, pancit bye. canton. Sino ba mauna? Ako o siya? Oh. Bahala kayo kung sino mo nasasagutin ko. Oh my God. Ayan. Namdam ko na yung init, guys. Ano ba? Crush muna. Crush? Crush. Ano? Yung crush ko? Artista. Malalaman na ngayon. Hindi. Artista. May artista ba sa summer? Wala. Ano? Pwede malayo, di ba? Ikaw basta kahit ano, yung totoo. Hindi. Babaguhin ko yung malapit lang pala dito sa atin. Malapit. Sige, sa akin si John Lloyd. John Lloyd Cruz. Hindi naman yung artista lang. Joke lang, guys. Ano, si JL na lang. Sinong JL full name? Di ba yun yung Si tanong ko? JL naman talaga. Ano yung full name? John Lloyd naman yun eh. John Lloyd. Hindi guys, ulitin ko yung tanong nga. Hindi sila tumasagot ng kakain sila nito pag di sinagot ng maayos. Isa na lang. Kailangan kasi sabihin yung pangalan. So kung di mo sasagutin, kumain ka na lang with Sally. Ako magkukuha. Hindi, sasagot naman ako. Bakit? Sasagot naman kami. Error. Sumagot naman ako. Wala nang ulitan yun yung tanong ko. Sinagot ko naman, si John Lloyd. Malapit. Maray ka lang pagkakanan. Pero himak din eh. John Lloyd Cruz. John Lloyd Auxilio. Dapat yun! Sinasabi. Wala mo muna. So, yan guys, ulitin niyo yung sagot. Dapat may explanation. Sino yung crush mo ngayon sa kasalukuyan at bakit mo siya crush? Si John Lloyd. Auxilio. Yun, kasi wala, matangas ilong niya. Matawasin naman ilong. Iba ka naman. Okay, si si Alicia Yatera Wala akong crush ngayon. sasagot. Hindi. So kung wala kang crush, kakain ka rin ito. Hindi. Kakahiya. Pasensya na. Sino ba? Malalaman na. Ang mga crushes nila. So shoutout pa nga pala para kay sila. Siya po yung crush ni... Sino ba siya? Si Ella Genius. Ang crush ko si Prince William Anong apelyido? Chua. Taga saan po si Prince William? Salcedo. Oh, di ba? Shoutouts kay Prince William Chua. So, crush po siya Sorry ni guys. Alicia Yotela. So, ngayon, ito yung tanong ulit. Bakit mo siya crush? Di ba? May explanation niya. Kasi magaling siyang sumayaw tapos maputi siya. Di ba? Magaling. May mga sagot sila. Ayaw lang nilang kumain ito John with Lloyd. Sally. Sorry guys. Kailangan. Ayun, sila naman Parang ang di makakain. sila naman po yung tatanong sa akin. At sasagutin ko o kakainin ko to. Sige, sagot na kayo. Sagot. Tanong. Tag-isa ba kami? Ano? Tag-isa. Isang tanong lang mula Isang sa iyo. Usap kayo tapos Okay. akong tanongin. Isang tanong lang mula sa amin. Okay. Dapat sa Sige inyo ko lang. magtanong. Unfair naman yun kung dalawa kayo magtatanong tapos ako isa lang. Ano to? Ikaw rin. Ano? Ano kaya? Ano kaya?
Sino yung crush mo rin ngayon? Ah, walang copy-paste. Wala, Oo, walang ikaw original. naman eh. Bakit? Walang originality. Gusto rin na Sagutin mo namin. na lang. Gusto namin malaman. Sige, anong tanong? Sino yung crush mo sa kasalukuyan? Yung malapit lang ha, yung malapit. Okay, so wala akong crush ngayon. So kakain na lang. Kakain ako. Wala Uy, kasi akong crush ngayon. Wait, sino? Hindi para tayo sa second level pa, sa first level pa lang tayo. Wala Uy, pa. Ade. Uy, kuy. Ramihan mo, Ang sarap ramihan. nito, guys. Ramihan mo. Tag-isa tayo ng ano. Nako, with sili. Ramihan mo. Nakikita nyo to? Kulang pa yan. Ito lang, hindi naman kasi sa tinidor. Nakikita mo yung sili. Yan, oh. Ay, nahulog. Di ko nababalik na nahulog na eh. Uy, oo. Ang sarap nito. Ay, Oops, nahulog. Nahulog. Sana all lahat nahuhulog. Pag nahulog ba ako, sasaluhin. Hindi. Okay lang. Salo sa'yo. Siya nga Hindi ko hindi ako nga kasi ako sinalay ko pa nahuhulog. kaya. Ayaw. Wag na kaya. Sige. Oh my God. Walang inuman ng tubig. Ano? Masarap? Bakit ka namumula? Hindi makapagsalita kasi maanghang na. Okay lang! Ako naman ulit yung Isang kwento to eh. Mayroong magkaibigan. Kala ko ba ito? Tsaka artificial yung paanong isa. Yung kasama niya, kahoy lang. Ngayon, naglalakad sila sa may kalsada. Tapos may merong nag-aaway sa tabi ng kalasing. Nag-iitakan. So may gamit yung itak. Sa isang aksidenteng pangyayari, na-aksidenteng natamaan yung artificial na paa ng kanyang kaibigan nung nag-aaway. So ngayon, kung isa kang lawyer, ano dapat yung ikaso doon sa nakaitak? Time starts now. Sagot. Bakit ganyan yung sagot mo? Sabi ko on the spot yung tanong, di ba? Pag di nyo nasagot, kakain kayo nito. Bakit ganyan yung tanong? Mag-isip kayo ng kahit anong tanong. Acceptable naman. Oo, hindi. Kahit ano. Dapat yung sagot nyo ngayon tama, hindi yung mali. Tumpak talaga. Oo. Ano ba? Ano ba yung sagot? Sorry guys, wala akong alam sa loob. Sagot! Ano? Kakain kayo. Sa'yo. Ito. Ano? Guys, first time ko kakain ng... Sana mag-enjoy kayo dito. With sili, walang inuman ng tubig. Mamaya pa within 3 hours later. 3 hours pero 5. May ganun. Guys, May limon ni ate. Pwede pwede yung to? limon. Walang hindi, gagamit hindi muna ko ng naman limon. gagamitin. Wait lang, Ah, wala sige pa, na. di O, ba? kainin mo na. Parang tinitagal. Ramihan mo! Mamaya ka Pwedeng, ulit. Dagdag ka ulit mamaya kasi di kasi lahat ng marami. Hawak ka naman ng Pwede putol eh. hawakan ko. Wag na. Dito ka lang lapit ka Sige dito na. sa camera kasi kakain ka eh. My God, Cass. Guys, Nakaganti na si Gua. Mali. Kain na. guys. Kaya ko ba to? With sili. Basta, Mamaya guys, na yung yan. price namin, ito ah. Mamaya na yan. Tago mo na yan. Tulong. Ikaw na lang God. gusto mo? Hindi ko kaya Kain to. na. 1, 2. Ikaw muna. Sige na. Nandyan na sa'yo eh. Nahihiya ako. Usog ko. Iuusog ko to. Dito nga sa camera. Yung ginawa ko kanina. Para na may tray. Lapit ka sa camera. Huwag kang mahiyang kumain ng maanghang. Kasi parang ex mo lang yan. Anghang mo. Lil. Kuya, huwag kang tumingin. Wala. Wow! Hinulog yung... Walang yung kalamansi oh, nahulog. Patingin. Patingin, walang walang sili. Ano mo?
May ceiling nga. Napansin. May ceiling nga. Huwag mong ano mo, wala sana all kisay. Kawali. Ikaw na yung kuya! Ito muna. Tapos dagdag ka lang. Mahuhulog na naman yan. Mahulog. Dagdag ka na lang ulit. Balik ka. Guys, sorry. Dito nasagot ang mga tanong niya. Kain challenge. Pwede to. Wala tayong Sarap, di ba? magagawa. Pangit ko. Sige na, malalaglag yan. Balik na lang ulit mamaya. Kuha ka ulit. Anong ginawa mo? Grabe. Guys, tubig! Guys! Naguluhan na ako. Mia. Tanong. Papasubok tayo dito. Kuya, pwede. Ano tuloy? Kuya, mukuan man ini. Oh. Babal yung... Alis, kanina ka pa. Paulit. Malaking sili pa naman yung napunta sa akin. Unfair yung sa'yo. Maliit lang. Sili. Sana, Sarap nun ah. Yum. Malapit ka sa camera. Sa camera, lapit. Sarap. Painom! Painom! Sarap. Nguyain. Dito pakita ka sa camera. Patingin sa camera. Nguyain mo. Wag mo takpan. Nguyain. Walang tatak. Guys! Oh my guys! Grabe, Walang tatakpan. pinawisan ako Nguyain dun. mo. Diba? So, enjoy lang po yung challenge na to. Katawaan lang po ito. So, sana po mag-enjoy kayo at panoorin nyo po ngayon. Kung nasiyahan naman kayo sa panonood, huwag nyo kalimutan ulit mag-subscribe, like, comment, at mag-iwan na din po kayo ng message kung gusto nyo gumawa pa kami ng another challenge. I-comment nyo lang po sa baba. Huwag nyo kalilimutan ulit. Subscribe,